Yes. Ano si Jepoy? Naka-live kita. We're live. Kamusta? Nahiling mo ko? Tayo kung sino ang live niya. Ba to? Support tayo. Mga nagla-live. Paano yan?
yung sarili ko. Shane does nanonood ko. Hi. Naka-live ka. Naka-live. Naka-live ka, sabi ko. Live? Naka-live? Sabi ko naka-live ka. Walang sound. Walang sound. Walang sound. Walang sound. Mayo ning sound. Mayo ning sound. Guana. Guana. Hindi talaga madangog. Bye-bye. Mga marabas! So, naduman po kami muna sa magtangki ng bangkaman. Okay na? Okay na. Bye-bye. As, pag enough ko siya. Off.
Hmm. Ano ni Shane? Anong problema mo, Shane? Ogwana. Hmm. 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 Hmm.
Mm. Sige. Ay naku.
Mm. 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 Mm.